Mix. Si Natalie Bibi. Nat, mix na. Short, handset. Si Tupi. Tara. Naka-block. Sikot naman na. Wala lagi tu. Ano pa ba kasi maganda? Ano man kami nga dili na lang mo yung mga kuan ikaw ba lain kasi magsalita ko. Tignaw ba? Ako hindi ganahan yung kan mo kasi gusto lang yun. Sorry, no pa ko niyo. Take picture kan dito. Stay pa. Sa ako na may ikot pa ako hinungita ikaw sa music. Kaya baka sila. Chay! Anak, ayaw, anak, ayaw, anak, anak ka. Dili lagi bakhan og kuan. Dili lagi anaon ba? Ana. Sana ta nakamot ko. Bakit na kayo Jai! Buksan ako na yung kamot. Para buksan ka na ni mo pira. What guys, that's it. Ano ba, no? Na! Dili lagi anaon pagtira ba? Dili anaon pagtira ba? Ali, diri, bi? La. Taradodo. Kukurangan lagi ka ba? Kukurangan ka, ayaw na. Ayaw ka, makukurangan na lagi ko. Ino mag-anak. Ay, kayo na mag-iana. Anak. Mas kayo, anak. Kuya pa. Ayaw ka na. Dapat. Mas na po kasi wala pa order mo sa akin. Busy yan na dito sa mall. Dito dito lapit. Busy. Anang dili mag-utro yung amot. Surhan pa na. Masyado diya. Tutuan na nila hinay kay para dili maanad ko. Pangalan ko.
Ay, nagawin-awin niya. Wow! Ayaw, ayaw. Ikaw. Tayo sa tabi. Bitaw. Sige, kung makabalik ko yung dani, tayo yung 100. Pakugkat ka diyo. Uy, ate 100. Pinili yung pan, Rumin. Ay, lagi na. Kasi ito, pare. Sige, tawag na doon. Ito na. Yan, uwi na dito. Ay! Ang nasa likod, may mga chance ka. Dami. Alam mo, kita. Pero lakit, gusto ba? Jesper! Kamu na rin sa Kahit ang manip, Laya!
Magbayad daw siya. Mabait na yan, sir. Gwapo eh. Gwapo na rin ko. Siya. Yawo. Wapa naman siya daan ng braces. Natang na yung braces. Wala. Hindi, nagsulit konti. Yawo. Ano lagi? Tayo na. Kung ko na inom-inom ng tao na. Naon na mababa yung. Konti, lugar. Serve mo na siya. Pag-serve yung atras, diba? Yung style na ito. Then, pag Ilabot niya. ilong sa imo. Forward ka kayo. Yawo, sino ko masilok ng luwa yan. Yan yan. Gagawin din siya. Kasi nandiyan po. Basta ako pagmulong siya, magbangon siya. Tumating sa likod. Wala bang kukunaanan na Hindi, ang ako makunaan nila, di ba, kay Hindi, nakago. Lagi siya ako. Why mo naman na? Nagwagi mo siya, magkakuan. Ako nga pula. Ay, wala bang kukunaanan kay hindi bang gusto ko ang rotation. Rotation lagi naman. Wow! Ano nga tumakot bro? Pagilid siya para sa muna ka dito na. Sila, Day. Ano, Richard ko? Sige lang, di siya ulit. Kwartawin ako mag-ilan. Ulit mata. Hindi ka pangawat kasi kabantay. Ano kaya ka kasi? Okay, lagi ako lagi sa nagagawa ni JR na mangawat sa uluan spaghetti. Right? Ready? Ready? Right, ready? JR na mangawat sa spaghetti. Hindi nga yan, nagkawat. Yawa. Ay, ay, sige na sige, gawin na doon. Kaya yan ang pangawat sa uluan. Na sinanananin ko yan. Isang tali na ang sa kalagin na sila. Kasi ang utot sa tulo. Balik na din sa ginto. Yaman, nagbilom na ulan eh. Pagka sa tali mo, nag-overtake na kita. Balik sa ginto. Right! Ano si John Oxy? Okay sa mga mo.
Gwen, pila ni... Dili lang. Gwen? Si Gwen ko to di mo palis ni Gwen ano sa karabaw mo na si Gwen. Adya. Nakasayol katanaw ni mo yang likod. Anak ko, nakiyaw ka. Ayun, ngayon naka-view. Wala lagi tinus ko, ganito yun.